Apaw! Naggagatan. Anak ko magaroon, nagaganda. Kita ang balay mo, di na magkinaw. Kita ang tumay naman kinaw, magkatabi panganan ba? Napanan ni Akila, napan di eskwela? Uy, bata, dati eskwela to ya, bro. Awan eskwela, gririgat man nga gay aywanan. Malwalan ka na. Pinagaywan, ito yung karadan, awan tinigay. Ate, Maglagad din ka dahil ito tinigay dito. imbag man tapom lata, gilo ka no, gingli English ka man, ang katagitay adati abroad, ang kat, kuha na lipatan, dahan no ti English, Awa, taga-taga, ging kukulada lang. Dunya nga language na lang, taga. Ate, kaya ta magubra. Naglay. Sino ang brad, ay dahil, nakatugaw. Ayan na. Nakatugaw, naka-cellphone, di kayo ito kumanga, bra, every day. Ako na, pusit-sit lang tanay. Sige lang, araw ta anak mo na eh. Kababain mo ka lang, di, kambalay mo lang kang bra. Napunas-punas ka sa lang, nay. Mayat tumanaw. Talusa, waral na tumanaw, kita na tumanaw, nay. Kitang kasta, nay. Di ka, Kababain mo, ano? di ka ko maagingli English. Tap na waka ka agingli English mo. Dagay tayo nakalipat ti English ay ti Ilocano. Ay, wala ka ito, ang English na ka, maawag na.